Ako po si Josie, ang tagal pagluto sa likod ng All Day Ulam channel ay nasa gitna ng pagkaroon ng isang rare disease at gusto pong ibahagi sa aking kwento. Noong July 2020, nakakaranas po ako ng lagnat, simpleng ubo at sipon ay gumagaling din po at bumabalik-balik ang aking lagnat, ubo at sipon. Ito po ang panahon ng kasagsagan ng COVID. Hanggang pagkatapos ng mahigit isang taon, ako po ay October 2021, ako po ay kakaranas sa panakit sa aking paa at hindi po makalakad ng diretso. Paika-ika ako maglakad. Sinabi ng aking cardiologist doctor na mapatingin sa orthodontic doctor, espesyalista sa buto. At binigyan rin niya ako ng request na magpa-x-ray. Hindi po madaling lumabas noon. Nagpunta kami sa doktor, nasa alert number 4 po ang COVID noon. At kami po ay kumonsulta sa doctor, dala ang x-ray result. At sa findings sa aking doktor ay hindi po sa buto ang sakit mo, kaya kapapilay-pilay maglakad sa kundi sa utak. Parang ayaw ko parang ganoon, sinabi niya sa utak. Kundi dahil wala po akong alam na ibang sakit na konektado sa utak. Sinabi po ng orthodont ko na doktor, pumunta ka sa neurologist doctor. Pumunta agad ako sa neurologist at tinanong niya ako kung ano ang nararamdaman ko. Sinabi ko po hindi ako makapaglakad na diretso. Kailangan ko pa ng alalay sa paglalakad po. Sa gabi po, ako'y nananaginip, nagsasalita at sumisigaw habang natutulog. Pananakit ang ulo. Madalas po akong umihi, nahihirapan dumumi, nahihirapan lumunok ng pagkain. Nahihilo at nanghihina po ang aking paa at kamay. At napansin ko rin po ang aking panginginig sa aking kamay. Kaya hindi po ako makasulat at makagamit ng kutsara at tindor. Pagkatapos niyang madinig ang lahat, hiniling ni Dr. Gesta na ang unang MRI ko kaagad. Sumailalim ako sa MRI at lumabas ang resulta. At dinala namin agad kay doktor at nalaman ang sakit ko. At nang makita niya ang resulta, unang tanong, nagka-COVID ka ba? Tinanong niya ako agad. Tinanong niya kung na-expose ako sa toxic chemical. Kasi nakita niya sa resulta ng aking MRI, gumaling ako sa sakit kong lagnat at sipon na maaari sanhin na aking COVID, pero umakyat sa utak ang virus na naging sanhi ng ADIM. Ang ADIM po ay isang autoimmune disease at hindi po alam ang sumunod na pangyayari. Sinabi po niya, ang aking sakit ay rare condition at autoimmune. Acute disseminated encephalitis. Ayokong maniwala pero yun ang totoo. Ako ay may ADIM. Ang ADIM ay may karamdaman kung saan ang immune disease ay nagdudulot ng matinding atake sa utak at minsan po ay sa spinal cord, optic nerves at tinatamaan. Kadalasan ang ADIM ay nakukuha sa infection sa pamamagitan ng viral o bacterial. Bagamat ito po ay hindi karaniwang infeksyon, na itanong ko sa akin sarili, malinis naman ako, bakit ako pa ang nagkaroon? Ako ay na-confine po sa Medical City o ng Muntinlupa or MCM. Ang gamot na ilagay sa akin ay steroid na pinadaan sa dextrose o intravenous o IV ang tawag natin. Papunta sa aking utak. Binabantayan nila ako mabuti ng mga doktor, pati ang blood sugar ay tumataas sa epekto ng steroid.
Kung kaya't alas 2 sa madaling araw, tinitignan nila ako. Pagkatapos ng 6 na araw na gamutan sa pamamalagi sa ospital, ako ay nakaramdam ng ginhawa. Tulad na hindi na ako masyadong nahihilo. Nawala na rin ang panaginip at pagsigaw ko habang natutulog. Pero hirap pa rin ako sa paglakad kahit kailangang lalayan pa. Kaya ako ay pinatingin sa rehab doctor ng MCM at ako ay pinarehab sa MCM. Ang rehab po ay programa ng rehab doctor po. Ito ay pagsasanay ng PT o physical therapy para mapabuti ang aking paglakad. Nung una, mahirap po. Unti-unti, 1 linggo, gumaganda ang resulta. Tumigas ang aking binti, kamay, at nawala yung pananakit ng aking paa. Dahil nung napakasakit po, parang hinihiwa ng blade kapag hinahawakan. At pagkatapos po ng 20 session sa aking pag-rehab, ang findings po sa akin ng rehab doctor niya, si Dr. Ragoso, may kulang pa po sa pagbalanse, kaya hindi ako masyadong makalakad ng maayos. Sa ngayon, di pa rin ako makalakad mabuti. Kahit may malaking pagbabago sa aking paglakad, kaya pa-MRI uli ako na aking neuro doctor na si Dr. Diesta at nagpakita ng kung ano ang kondisyon ng aking resulta ng utak. Kung nawala na yung paputing spot dito, kung maganda, itutuloy ang vitamins at gamot. Ay kung hindi, ang magandang resulta ng MRI sumusunod ay gagawin po ay pag-uusapan pa po namin. Kaya ay humihingi ako sa inyo na inyong ipanalangin sa Panginoon Diyos na maging maganda ang resulta ng MRI at mawala na aking sakit at paglakad na ng maayos. Nung lumabas po ako sa ospital, nagpasya po ako mag-vlog, hindi lang para kumita ng pera, kundi para sa aking therapy. Dahil dito, nakakapagsalita ako, naigagalaw ko ang aking kamay, nakakatayo ako ng mahigit 30 minutes, pinapawisan at higit sa lahat na paglalabanan ko ang aking depression. Natutuwa po akong nakikita ko ang ginagawa kong mga video. Kaya ito po ay binabahagi ko para makatulong kahit kaunti sa aking mga nararamdaman tulad ng lahat ng PWD na dumadanas ng kalungkutan. Kailangan kong lumaban dahil ako lamang ang makapagamot sa sarili ko para magkaroon ng pagkataong mamuhay ng normal. Purihin ang Diyos sapagkat batid kong lubos ang aking plano para sa inyo, plano na hindi ikasama kundi inyong ikabuti. Ito yung mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasan, punong-puno ng pag-asa. Jeremiah 29:11.